Hello guys, hello, good morning mga kamadam ko ka sir, mga bossing. Ito po ang aking kapatid na si Ate Rosel. Siya po ay gagawa ng tikles or kaing. Yan po, nagkakayas na po siya ng kawayan para may panlaga po siya sa kaing or tikles. Ayan po. Habang nagkakayas po siya, dapat kumpleto po yung gagamitin niya. Kaya yan, nagaano muna siya ng mga stick para makabuo siya ng isang tickless. Ayan. Ayan po ang ati kong maganda at sexy. Charot. Masipag po yan yan po sila kumukuha ng pambili nila ng bigas at ulam. Kasama na rin po yung pambao ng aking mga pamangkin sa school. Ang dalawa kong pamangkin na nag-aaral. Kapag hindi na po siya nakagawa ng kaing articles, ay wala na, wala na rin po siyang pambili ng bigas. Kaya kawawa po yan. Kawawa po ang ate ko. Kaya kung minsan, kung may sobra ako sa sahod ko, binibigyan ko na lang siya ng pambili ng bigas or pambili ng ulam tapos yung mga pambaon ng aking mga pamangkin. Ayan po. Kayod pa more ate. Sige, sipagan mo lang. Darating din yung panahon na angat din ang buhay mo. Pagkatapos ng pag-aaral ng aking mga pamangkin. Ayan, sipag pa more. Ayan, ang atik ko, mabait at magsipag. Masipag gumawa ng tikles. Ayan. Ang dami na niyang nakayas na kawayan. Ayan, magpuputol pa siya ulit ng isa kasi kulang pa yung ginawa niya. Hmm. Ayan, te. Wow, legs. Yung legs mo, grabe. Ang puti. <laughs> Yun po yung asawa niya. Yun nasa kabila. Paras po silang nagkakayas. Naglalaga ng tiklis. Kapag binenta po yung isang tiklis, ay mahal po mga kamadam ko, sir. Ang isang piraso po ay 18 pesos. Sa isang linggo po, nakakabenta po sila ng 2,800. Kaya yun, yun po yung pinagkukuhanan nila ng pambili ng bigas at ulam. Kasama na yung mga pambaw ng aking mga pamangkin. Ayan na po ulit ang ati ko. Nagumpisa na na pagdalaga. Ganyan po ang paggawa ng tikles. Yan yung parang nasa upuan. Ang galing nga eh. Hmm. Yan, dapat pantay-pantay. Yan, sige. Yan, ikot pa more. Paikot-ikot lang po yan, mga madam ka, sir. Yan po ang ate kong masipag. Yan. Mm, ang galing po niya, Ang bilis pa. Ang bilis makabuo ng isang kaing articles. Ganyan po yung paggawa nila. Kailangan bilisan mo para makarami ka. Kasi kung hindi ka makarami, kukunti ang kita mo. Sakto lang pambili ng isang kilong bigas. Kaya yan, tulungan lang po mga kamadam ka, sir. Nagtutulungan po silang mag-asawa. Yung, asa yung asawa niya po ay nagkakayas tapos siya yung maglalaga ng buo. Yan po. Kailangan niyang idiin bago lalagyan niya ulit ng isang paikot. Yan po. Ang galing niya. Grabe. Ang tsaga niyang mag, -ano, maglaga. Kailangan eh. Kasi kung hindi niya gagawin yan, wala silang kakainin. Yan lang po yung hanap buhay ng ate ko at saka ng bayaw ko. Naglalaga ng tiklis. Yung tiklis na yan po mga kamadam ko ka, sir ay paglagyan po ng mangga. Kasi malapit na pong tigmangga sa Pangasinan. Marami pong mangga sa Pangasinan kaya marami ding bumibili at nagpapagawa ng tiklis sa kanila. Pakyawan din po kung minsan mga kamadam ko ka, sir yung kita nila kaya malaki din po kung minsan. Kailangan mabilis ka dyan. Tsaka matyaga. Yan. Yan si ate ko. Si ate ko. Ate kong mabait. At masipag. Yan. Kayod pa mo ate. Sige. Galingan mo para makarami ka. Para may pambili tayo ng bigas tsaka ulam, tapos kasama ng pambaon ng aking mga pamanggin. Ayan. Konting tiis na lang. Ayan po mga kamadam ko sir, nakatapos na po siya ng isang piraso. Ayan, ganyan po yung paggawa ng tiklis. So, oh, ayan po, nakagawa na siya ng isang piraso, ulo na lang. Ang galing oh. mo, mm, ang pantay-pantay, nakagawa na siya. Ang bilis. Tapos, ayan po yung mga nagawa niya, oh. Maraming piraso na, oh. Hmm. Ayan po mga kamadam. Thank you po. Bye.